Mag-isa ngayon dito sa bahay. Medyo late ako ng gising. Paano na naman ako yan makakalayas? Ang lamig-lamig oh, ang kapal ng snow. Kung nakikita nyo, bulubundoke na naman ang snow. Ayan, welcome to Canada. At kung makikita nyo ang mga bubong, punong-puno ng snow. Ayan ang problema. Malamig. Buksan natin tong bintana para maganda ang ating pakiramdam. Ay. Para hindi masyadong open. Itong double curtain natin. Tingnan nyo na dry na yung aking mga halaman dito. Frozen. Dry na yan, pero babalik din ulit sila. Ayan. Magandang morning sa inyong lahat. Today is March 9. March 9. Oh no, it's March 8. Yan. Sorry. I hope you have a good day and have a good health. Thanks for watching.